Hi, negosyanteng misis! Ngayon, gagawa tayo ng 3 summer recipe na pwede mong gawin sa bahay kasama ng Alaska Evaporada. My name is Nina Bacani, ang iyong negosyo mami. Kaya naman, simulan na natin. Una natin gagawin na yung ating Saba with Langka con Yelo. So, meron ako ditong 1 cup ng water. So, muna natin ating kalan. Tapos, ilagay na natin yung ating 4 pieces ng Saba na hiniwa ko ng ganito kalalaki. At syempre, ilagay na rin natin yung ating langka para mas umamoy at mas sumarap pa yung ating saba. Yan. So, simmer lang natin yan ng 5 to 10 minutes. After 5 minutes na sinimmer natin yung ating banana, ilagay na natin yung 1 cup ng brown sugar. Tapos, simmer ulit natin siya hanggang sa medyo lumapot na yung ating sauce. At para sa ating banana with langka con Yelo, tatakal tayo dito ng kahit mga 2 tablespoons ng ating banana with langka. Lalagyan natin siya ng crushed ice. Half muna. Salin ulit tayo ng ating banana para masarap at malasa. Tapos ice ulit. So, lalagyan natin ng ating topping syempre na banana at langka. At syempre yung ating pampasarap na Alaska Evaporada. Yan. Mas nagiging milkier and creamier ang lasa nito. Kaya naman, mag-join na sa kanilang Alaskapreneur community at i-like yung kanilang Facebook page na Alaskapreneur sa Facebook. Ayan. So, ito na yung ating banana with langka con Yelo. At para naman sa ating caramel mango con Yelo, so meron ako ditong caramel syrup. Drizzle muna tayo dito sa ating 12 ounce na cup. Tapos nag-prepare ako yung sa buto ng isang mangga. Ginawa ko siyang parang puree para di sayang. Spread lang natin yan dyan. So, lagay tayo ng mangga, nata de coco, at syempre 2 tablespoon ng ating sugar. Lagyan natin ng yelo. Lagyan natin ng Alaska Evaporada. Mabibili mo to sa mga leading supermarkets at groceries nationwide. Siyempre, pati na rin sa Lazada at Shopee. Tapos, saka natin lalagyan ng toppings na mangga, nata de coco. Yan. Okay. At para sa ating mais con Yelo, special mais con Yelo, naglagay na ako ng ice. Meron ako ditong crenache na corn. Pwede rin yung cream style. Tapos yung ating Whole Kernel Corn. Kasama yung sabaw niya. Tapos 2 tablespoon ng sugar. Tapos ice ulit. Lagyan natin ng Alaska Evaporada. At toppings na mga mais. Whole and yung ating crush. Tapos, para may crunchy, Corn Flakes. So, optional po yan, pero masarap pag meron. Ito na yung ating mais con Yelo. At para sa costing ng ating 3 summer pang negosyo, ito yung ating Saba and Langka con Yelo, Caramel Mango con Yelo, at syempre yung ating Special Mais con Yelo. Ayan. Ang nagre-range po ang price ng puhunan nito per cup ay nasa 15 to 20 pesos lang. I-check mo yung description dito sa baba para sa breakdown ng mga ingredients natin, costing, at para na rin syempre sa timestamps. Give me a thumbs up, subscribe, at i-hit mo na yung notification bell para updated ka sa mga negosyo recipes natin.